okay let us continue with solving quadratic equations by the quadratic formula so ah, example number two and three na tayo today so again the quadratic formula is x equals negative b positive negative squared of b squared minus 4ac all over all over 2a so example number tayo. so number two Ang given natin is 2x squared minus 3x equals to 5. So, meron tayong uh, problema dito kasi hindi siya naka-standard form. Okay, so, solution. So, eto, mag-minus 5 tayo sa right side, mag-minus 5 din tayo sa left side. So, huwag mo na isulat yung uh, nasa right side, 0 na kasi siya. So, the standard form na will be 2x squared minus 3x minus 5. Or... Uh, kapag uh, kunyari ito yung ito yung equal natin di ba equal symbol natin so kapag maglilipat ka ng isang term sa kabilang side ng equation magpalit ka lang ng sign and then write the addition property of equality okay parang si shortcut mo lang yung addition property a natin will be 2 b is negative 3 c is negative 5 So, x now is negative b, positive negative square root of b squared minus 4ac all over 2a. So, ito pa rin yung quadratic formula natin. Substituting the given values, we have a, x equals to negative. So, ang b natin is negative. Kaya, kaya ako siya ng parenthesis para hindi ka malito dito. Baka makakalimutan mo yung isang negative, makakamali ka na sa sagot. So, positive negative square top yung b natin is negative 3 pa rin. I squared mo siya, minus 4 times 2a times c. So, dalawang negative yan, magiging positive mamaya yan. Over, all over, 2 times a. So, ang a natin is 2. Simplifying more. So, magiging positive 3 na to. Positive 3. 3 squared is 9. And then, uh, 4 times 2 times 5 is 40. Positive 40 sya. Kasi, dalawang negative. Times negative. Negative times negative will be positive. Over 4 na sya. Kasi, 2 times 2 simplifying more, add na sa nasa loob ng radical symbol. So, square root 49 na siya. So, pasit uh, perfect square. Madali lang yan. Positive 7, negative 7 ang result. So, dalawa solution natin. Isang solve natin yung isang positive 7, yung isa negative 7. Okay? So, ayan na. 3 plus 7 over 4. X na will be 10 fourths. So, reduce mo sa lowest term pa, so, uh, mag prime factorization ka para makita mo yung makakancel ayan, cancel yung dalawa this 2 over 2 will be 1 so ang matitira, 5 halves na lang or 5 over 2 on the other side, we have 3 minus 7 is negative 4 over 4 or negative 1 so negative 1 is less than 5 halves so pag sinulat ko siya sa set notation negative 1 and 5 halves. So, so, the solution are negative 1 and 5 halves. So, pwede rin ganito ang sagot. Okay, so let us go to example number 3. Okay, let us go now to example number 3. So, given natin x squared minus 4x minus 2 equals to 0. So, naka-standard form siya. We can identify easily the values of A, B, C. A is 1, B is negative 4. Ayan. And C is negative 2. Okay. So, here is the quadratic formula again. So, may price mo yan. So, yung derivation yan nasa module natin. Pag-aralan nyo. And then, substituting the given values, we have now x equals negative, tapos, tapos, uh, quantity of negative 4, positive negative square root of B squared, yung negative 4 is B, minus 4 times A times C. Ayan, all over 2 times 1, 2A. So, square mo to, so that will be 16, magiging positive na sila, 8 yan. So, eto, magiging positive na rin. So, resulting uh, will be, add mo muna to, 16 plus 8 will be 24. 24 is not a perfect square. So, gamitan mo ng product property of square root. Simplify mo. Kasi, ang 24 nasa gitna ng 25 tsaka ng 16. So, pababa ka sa 16, hindi naman pwede in 24. So, 9, hindi rin pwede yung 24. So, 4, pwede siya kasi 4 times 6 nga. Ayan. So, simplifying more, makukuha natin yung square root ng 4, may iwan yung 6. So 4 now is positive negative 2 squared of 6. Okay, so under siya ng isang denominator, you can separate them if you like. So 4 over 2 positive negative, so 2 over 6 over 2. So separate mo siya if you like. So mas maganda na yung ganito, makikita mo siya. So you can divide later on. So sulat mo muna siya into 2 kasi uh, dalawa solution natin kasi isang positive, isang negative. So, ayan. Unahin natin yung nasa left side. 4 divided by 2 will be 2 uh, plus 2 divided by 2 is 1. So, result natin dito will be 2 plus square root of 6. Okay? Sa right side naman, 4 divided by 2 is 2 uli. minus yung 2 over 2 na yan will be 1. Square root of 6 na lang matitira. So, the result will be 2 minus square root of 6. Okay, so solution natin is two solutions natin are 2 minus square root of six and 2 plus square root of six. So ang uh, as you can see, yung result natin merong merong square root symbol or radicals, which means na ang ating solution or solutions or roots are irrational. Okay. So that's it. So God bless everyone. Sana naintindihan nyo to.